Good morning once again. And of course, I want to say God bless everyone. Morning routine after my quiet time with the Lord. Early pong masyado ako nagising at nag-share sa FB. Kung ano ang magagawa sa atin ng Word of God. Kung baga sana marami tayong natututunan, nakukorek tayo. And most importantly, nagiging peaceful, joyful ang buhay natin talaga when we start the day with the Lord. Pero on top of that, ng 5 o'clock po, pumunta po ako dun sa may LCC dito po sa amin kasi meron po silang promo. Ito po, umaga ako nagpakuha ng dugo for the executive check-up. Yan po, mura lang po yung complete executive check-up nila na normally binabayaran ng mahal. May promo po ang generika, so 1,300 lang po. So nagpalab. So ngayon, back to my garden. Yan. Ito po, tinanim po namin ito nung maraming best po nang sinasabi na centimeter planting. When we say centimeter planting, ito lang po ha, magkakat na ako dito ng isang maliit, parang you would know kung what I mean with centimeter planting. Ito po ang centimeter planting. Yan. Ito po mga nandito was planted by Rachelle, my PA. Ayan, siya po ang nagtanim dito. And ilang linggo lang ito, month na ba to? Mga more or less ilan na to, Rachelle? Mag-month na po ata. Oh, so more than a month. Ganyan po kabilis ang growth ng Mayana. Take note, maliliit lang po siya. Ano po, it's not an exaggeration. So I want to encourage Mayana enthusiasts na you could plant as many and you can propagate as many using the centimeter planting. Ngayon po, since hindi po even yung growth niya, ikakat po namin ito ng pantay-pantay and nagkaroon naman po ako ng bagong ideya. Ito po, this one. Bali, ano po ito? Pito. Pitong small pots. Tataniman ko po yan. Nang multiple din, tigtatatlo din. Ito, from there, yung kukunin ko na po dyan. And then, we'll allow it to grow for about mga ilang days. And titingnan po natin kung gaano siya kaganda. Paano natin siya i-highlight? Saan ko siya pwedeng ilagay? Na para parehas ganito. And if you would notice also, marami na rin pong variation dito pa lang. They all started from this. Ito po, yung pinanggalingan niya. Ito yung pinakakulay talaga niya, this one. It has yellow. It has pink. And triple color po. Triple color siya. Yan, may green, yan, may yellow, and red. Now, ngayon po, merong mga dalawahan na lang eh. Katulad po nito, this one. Ito. Green and ano na lang po siya, green and maroon. So, usually po, pag tinatanggal ko na siya from the mother plant at itinatanim separately, hindi na po bumabalik sa dati. Very rare lang po yung bumabalik sa dati. Okay? So, yan po ang isa sa mga karakteristik na meron ng Mayana. Kaya nga po siguro ito ay nagiging very attractive sa atin. Kasi siya mismo is amazing. It's awesome. Itong mga tanim na to, no? Ang gusto sabihin, awesome and amazing, kahanga-hanga at kamangha-mangha. Tulad ng gawa ng Diyos, di ba? Ako palagi pong nai-relate ang mga bagay-bagay sa mabubuting bagay na binibigay talaga ni Lord. So, this time po, magkakata ko, of course, yung lahat ng ikakat natin, mapapakinabangan yan. Ito yung planted here. Kung magkulang man po siya, kasi ay biniling 21 po na siguro ang gagawin ko po is mga, including na po yung stem, siguro yung more than half, mga 1.5 inch ang lalim. And then yung mga ano po sa babaw, yun ang kanyang mga leaves, no? So, pag nagkulang, bahala na lang maghanap dyan sa paligid kasi meron pa naman pong ibang ganito, okay? So, nasa gilid lang po yan ang fresh na to. Sa mga susunod na araw po, makikita nyo natin ang mga yan, ano, kahapon po ay nananamin ito. Ito yung ginawa ng anak ko. Pinagawa ko sa kanya from PVC pipes. Ngayon po, ano to, ibabaon ng mga about 1.5 feet na sisimentuhin para hindi siya magalaw. Lalagyan po ng net
Para ito po yung maging greenhouse ko. And naglagay na rin po kami doon ang connection sa water. Parang at least pag binuksan po siya, magkakaroon po siya ng sprinklers. So, madidilig ng mas mabilis. Okay? So, titingnan namin kung saan din namin i-arrange. Parang yung tulo po ng tubig, doon din malalagay yung mga mayana. So, mabubawasan po yung trabaho namin. Okay? Because you know, and dito po pagtanghali kasi, ito yung tapat na tapat sa araw. Although gusto naman po ng mga mayana ng araw, pero gusto ko pa rin po na at least 50 kasi mainit masyado. So, 50-50 po. Ayan. 50% ang shade nung net na binili namin. Okay? So, yan. I'll start cutting. Maybe we planting just a bit. Ito po. Siguro tama na to, itong height na to. Ayan. So, ito na po yung ipa-plant natin. Para parehuhan po natin yung height niya. Ayan. Tatataas natin ng konti. Hindi ka dapat yung cut. Ayan. So, as you can see, ayan po. Magtatanggal na rin po ng mga kailangan ko 21 eh. Hindi ko alam kung aabot ito ng 21. But we'll see. Para kasi maganda rin naman yung height. Para merong mataas. Tsaka ang maganda po nito, magiging siyang busy. Ayan, magiging busy po ito. Ganun po ang maganda sa mayana. Pagka pinuputulan, kukunan mo siya ng isa, bibigyan kanya ng dalawa. So that's it. That's how mayana works. Ayan. Dami po, di ba? So, it's very easy to grow mayana. All you have to do is really find time. Kailangan po talaga oras din. Lumabas na isang maganda namin, no? Galing sa loob. Kaya po ito nilagyan namin ng fence. Dahil po dun sa aking mga doggies. Ngayon po, wala na yung mga doggies. Pero po, babawasan ko pa rin ito kahit maliit lang, 4 cm planting. Parang at least yung dulo niya, mag-ano pa po. Yan. Mag-ano pa siya, magbigay ng dalawa. Pantay-pantay na ba? So, yan. Okay. Ang galing ko lang po yung bamboo leaves. So, ito na po. I just want you to use your imagination. Nilagay na po natin yan dyan. Tanggalin ko rin ito kasi parang sobra. Ayan. Yung mga extra na. Ayan. Parang at least maganda. Okay? So, ito po. Ito lang ha. Madalian lang po. Pero of course, tatanim natin to. Bigyan ko lang kayo ng idea kung paano magiging itsura niya pagka yumabong na siya katulad nun. Diba? Ano lang ito, temporary kasi ayusin ko pa siya. Kasi masyado magiging mahaba po yung ating video. Gusto ko lang makita niyo yung how will it appear. Of course, better than itong makikita niyo ngayon. Sample lang actually, dala-dalawa lang nga yan eh. So, gusto ko lang makita niyo kung ano ang magiging itsura nito pagka yumabong na siya. Kung yung akin pong mga more or less close to 100 ng variety, nito po yung para magiging shape niya. Naku! Makikita niyo po kung gaano siya kaganda. Diba? Ayan. Ito po, ano lang yan ha? Practice lang yan. Parang may makita lang po kayo. I mean, kita nyo kung ano talaga ang intention natin, yung plan niyan, di ba?
So, ito po, bagong tanim. From, straight from the cutting. Hindi ko pa nga po nabasa kahit na yung lupa. Just to show you how it will look. Diba? Ang ganda, oh. Pagka yung mahabong na siya, my God. So, ganyan lang kaigsi. Sabi ko nga po sa inyo, I want you to join me every day in my Mayana. Ako, ano na yung aking centimeter planting. There. Wala pa yan, wala pa. Okay. Palagay na natin. There. Tingnan mo nga, kunan mo nga sa ibabaw, Rachel, at saka pag tumangkad na yan. How it will look. Oh, minadali ko lang yan. In less than 5 minutes. Tingnan mo. From the ibabaw. Diba? Napakaganda. Paano nga bang hindi ako talaga magkakaroon ng ganito ka dibdibang passion dito sa Mayana if your Mayana looks like this. And kunan mo nga ng isang pag-anon parang they would remember before we end up. So, hawa pong kinukuna ni Rachel, please, dear viewers, sa May 11 na po, ang anniversary date ko with YouTube, with my channel. And hopefully po, God willing, ay makapag 1,000 subscriber na tayo. Ah, yung mga nag-unsubscribe naman, please. Baka ang iba nakakamilila pong pindutin, baka akala hindi pa sila nakakapag-subscribe kasi nangyari na rin yan sa akin. Akala ko, hindi pa ako nakapag-subscribe doon sa isang vlogger na magaling. So, pinindot ko ulit yung subscribe. Nasulat doon, unsubscribe. So, binalik ko ulit para masubscribe. So, ganun lang po siguro. So, well, anyway, thank you very much yung po sa aking mga supportive viewers sa, ano po, sa YouTube Analytics po, nakikita naman namin kung from what percentage po ng mga subscriber mo talaga ang talagang sumusuporta sa'yo. So, syempre, minsan malungkot po kasi medyo talaga bumababa siya. Marami pong nanonood na hindi nagsusubscribe at meron din pong nagsusubscribe na hindi na rin nanonood. So, I just hope na, sa bagay, ano lang po yan, yung type-type lang yan. And I know there are thousands of Mayana enthusiasts. So, even yung mga ka-vlogger ko po, yung pareho nagbablog ng Mayana, maraming salamat po sa inyo for supporting me and marami rin po akong natututunan sa inyo and I just hope na nakapagpapalitan tayo ng views and hopefully po talagang maging yung pinakaunang objective natin is not only to be monetized in YouTube but as well as na ma-share po natin yung passion natin from the rest. And sabi ko nga po yung mga nag-subscribe na from this place, pasyal na po kayo. Meron pong nakapunta rito, shout out po kay Paul Tristan, San Buenaventura, na taga Nabua po, Kamsur. He is a handsome gentleman. They'll get na-hook po siya sa ganda ng Mayana. And bumili po siya sa akin dito ng worth 100 na Mayana cuttings. Of course, marami akong binigay. More than what he deserves. Kasi yun ang nga po, pareho ang passion namin. And sinabi ko na lang po sa kanya, kung maaari lang ibigay ng libre. Because anin mo naman yan, di ba? Kaya lang po, malaking bagay din yung binili niya kasi 50% of that will go to a project, a very noble project. Kaya minimaintain ko lang po yung 50% para din sa mga materials ko, yan, sa mga organic fertilizer, bumibili na rin po ako ngayon ng mixed soil at ng mga pots. So with that, I hope na I made myself clear as a vlogger, as a Mayana enthusiast, as a passionista for Mayana. So, shout out po sa lahat ng Mayana vloggers. May God bless us and continue to inspire us to propagate as many Mayanas as we could to make this world colorful. Yan naman po. Good morning. Lots of love. God bless everyone. And bantayan niyo po yung mga susunod kong YouTube. Lahat na po ito. Pag nabuhay na to, kung kagana siya kaganda. And ano yung susunod pa? So, yan lang po. God bless again. Good morning.